Magsasaka namatay matapos makidlatan sa kanyang bukid sa San Ildefonso, Ilocos Sur. Samantala, binatilyo sa Macabebe, Pampanga patay matapos tamaan ng kidlat. Naka-alerto si Ivy Hernando ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon. Labis ang pagdadalamhati ng pamilya Palapala matapos masawi ang kanilang padre de pamilya na si Jesse, 55 anyos, nang tamaan ng kidlat sa gitna ng bukid sa Barangay Bahet, San Ildefonso, Ilocos Sur. Nag-aararo umano sa bukid ang biktima nang pinahinto ng kanyang manugang dahil sa malakas na ulan. Damo nga kay na ma'am nakapso. Yung may kaduha ma'am, deja yun. Nakakuha so na ma'am. Nagkasta ngamin ma'am dito. Nagdiretso. Nabayag mo may nga riniri-india ma'am, mawan na kami. Walang sugat sa katawan ang biktima pero paliwanag ng doktor sa pamilya, maaaring tumama sa tubig ang kidlat at nakuryente ang biktima. De la Vega, John Angelo. Emosyonal na tinanggap ni Arlene Sarmiento ang diploma ng kanyang pamangkin sa kanilang moving up ceremony sa Santa Maria National High School sa Macabebe, Pampanga. Mangiyak-iyak si Arlene habang hawak ang larawan ng pamangkin na si John Angelo de la Vega, 15 anyos. Hindi na umabot si John sa kanyang moving up ceremony dahil namatay matapos tamaan ng kidlat noong July 11. Pumunta sa fish pond si John kasama ang kanyang mga tsuhin para manghuli ng alimango. Sa kalagitnaan ng pag-aayos ng mga lambat, inabutan ng masamang panahon sina John kung saan bigla siyang tinamaan ng kidlat. Napansin daw po ng tito niya na bakit siya po wala siya sa bangka. Kaya po binalikan po siya, tiningnan siya. Nakita po nakahandusay po sa bangka. Fortunately, tumama sa tubig yung kidlat and since nakababad siya, automatic po parang na-electrocute siya. Dahil alam naman natin electrical fault yun, yung kidlat. So kapag malapit ka, you still get burned. Mula sa GMA Regional TV 1 North Central Luzon, Ivy Hernando, nagbabalita para sa GMA Integrated News.